Okay, what's up? Ngayon, magkakabit tayo ng Strut bar sa small body. Ito yung nabili ko Strut bar. So, bago lahat, linisin muna natin. So, lilinisin natin yun. Ang gagamitin natin, soapy water. Yan. Tubig lang na may sabon. Shami, pang tuyo. Brush. Pwedeng toothbrush. Tsaka, Scotch Brite. Hey. Mga araw na magkasama tayong dalawa. Solid, man. Sagad ba? Or just dead? Sige. Yan. Yan. Ay, tinan nyo, ito yung dati. Ganyan. Ano kaya? Okay, so nakita nyo tapos na natin linisin. Na-polish na rin. Ngayon, kailangan muna natin i-test fit bago sigurado kasi adjustable yung nabili ko. Orig to, guys. Nabili ko siya surplus 2.5, natawagan ko ng 1.8. Mas gusto ko kasi bumili surplus kasi tipid at saka mostly original yung pyesa doon. So yun, test fit na natin. So, ilagay natin. There we go. Ayan. Kung makita nyo, sakto siya dito. So okay yan. Kasi may dalawang adjustments. Una ito. Ito yung pangpahaba ng mismong strut bar. Tapos ito naman, yung sa angle ng base. So sa kabila, hindi siya sakto. So kailangan natin i-adjust to. Ito pa pala, kailangan pag in-adjust to, equal yung adjustment sa kabila. Okay, so next, sukat ulit natin. Every step, kailangan nyo isukat. Ayan.
Ayan, mukhang sakto na. Yep. Yes sir, sakto na. Next, adjust naman natin yung ano, angle. Maambon, man. Okay, tanggalin na natin yung bolts. Crap. Ow! Ah! Shit! Shit! Okay guys, umulan. Ay nako. So, nakabit ko. Test fit ko lang to, maluwag pa ganyan yung bolts. Ayan. Pero na-test fit ko na yung bawat gilid. Ayan, nagawa ko ng equal yung kanan at saka yung kaliwa. Ayan. So, pag equal na, higpitan nyo na. Ang higpitan nyo to, papunta dun. So, pababa. Ayan, ganoon din sa kabila. So, yan. Ang susunod natin i-adjust yung angle ng mismong base. So, dito i-adjust yan. Kailangan nyo na malaking Allen bolt. Allen key pala. Pwede na natin higpitan yung bolts. Dapat equal. So, sa kabila naman. Alam ko may torque setting to eh. I mean, may tamang torque na kailangan sundin. Pero wala akong torque wrench. So, tansya-tansya lang. Basta hindi siya dapat sobrang higpit, hindi rin pwedeng maluwag. Kapag inugaan nyo tapos sumasama yung kotse, ibig sabihin, you're good. Pwede niyong punasan. Kung may mga nanonood na naka small body, ito yung exact na gagawin nyo. Ito pa pala. Yung strut bar ko, 3-point. Lahat ng bolts kasama sa base ng strut bar. Mayroong 2-point lang. Putol siya hanggang dito. Yun yung mas mura, hindi siya ganun katibay. Pero pwede na rin. Suggest ko 3-point yung bilhin nyo. Tsaka suggest ko huwag kayo gumamit ng adjustable kasi pwedeng mabilog. Pero wala kasi akong saktong socket para dyan eh. Yan. Mahigpit na guys. Mahigpit na bros. So yan lang yun. Ganyan mag-install ng strut bar. Tignan nyo yung angle, yung adjustment dito. Tsaka dito, pantay. Kailangan ganyan. Ito pa pala, kailangan. Meron kasing may mga intake or filter ng carburetor sa small body na mataas. Kapag mataas, hindi kakasya yung strut bar. Kakayanin siya ng adjustment sa angle. Pero mas maganda kung yung filter niya mababa lang para swak yung pagkabit. Kung makita niyo yung akin, stock lang. Kaya kung stock, yung air filter niya kasya. Ayan. Pero kung hindi ko lang sure.
Basta kung kasing baba lang nito, kaya. Yan, ganda na laki ng kinaganda ng engine bay. Saga natin yung hood, test fit. Kung magki-clear ba. Kasyang-kasya. So, that's it for today. So, ngayon, nagkabit tayo ng Strut bar. Sa mga susunod na videos, may kakabit pa tayong mga iba or upgrades. So, stay tuned for more videos sa Corolla na to. Sabay-sabay nating i-build yung Corolla small body. Buhayin natin yung 90s cars. Okay, thank you for watching. Peace.